Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Bagyong Usman, punteriya ang Eastern Samar, nananatili ang lakas at bilis. Dahil kay Usman, mahigit 15,000 pasahero ang stranded sa iba't ibang pier. Search operation tuloy sa 2 mangingisdang nawawala ng 3 araw na ngayon. Optical Media Board nalambat ang 3 suspect na nagre-record ng pelikulang Fantastica sa sinihan. Isang preso patay, isa nakatakas, 1,500 inmates balik na sa Antipolo Jail matapos ang sunog. Pilipinas, ligtas na tourist destination ayon sa DOT. Pinanalistahan ng mga kandidato di na may habol ng COMELEC ngayong taon. At una sa Hollywood training si Pacman. Live from the studios of Little News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Totoo bang siswertihin kung gagamit ng mga paputok at pailaw pagsapit ng bagong taon? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Kami. Welcome sa pang-Biyernes na edisyon ng Palatuntunang Kamaong Asero na sabayang pong napapanood at ipinapalabas sa Little News Philippines
at sa Pinoy Extreme Channel. Tuwang po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs, Streaming and Creative. Sa studio, pinapalipad ng ating katotong Florence Sandaya ang ating palatuntunan habang nakaremote si partner Oliver Licop at si partner Mark Anthony Reynoso. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan, totoo bang siswertihin kung gagamit ng mga paputok at pailaw sa pagsalubong at pagsapit po ng bagong taon? Ano po sa palagay po ninyo? Ano po ang inyong karanasan? Ano po ang katotohanan? At sagot sa ating tanong sa hapon pong ito, mga ginigiliw nating taga-subaybay. Sali po kayo sa ating talastasan. Ang ating mga telepono po ay 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Batiin ko na po kayo ng advance Happy New Year sa lahat. Hindi po ako nakikisabay sa mga forwarded messages sapagkat pare-parehas yung mga messages, video, graphics. Naumay ako sa pare-parehas na mga messages, but I still thanks all the people na nakaalala po sa atin. Kaya ngayon, kami naman ang babati po sa inyo ng advance Happy New Year sa inyo pong lahat. Hindi po ito forwarded video. Hindi po ito forwarded message tulad po ng ginagawa ng iba. Pagka may ipinoward sa kanila, ipapasa naman sa iba. Marami po tayong isyong pag-uusapan sa araw pong ito, mga kapatid. Bago po ang lahat, unahin muna natin ang mga reports ng ating mga masisipag na Leader News reporters. Unahin natin ang balitang bitbit ni Nolan Ariola. Si Mato pupulungin daw po ang mga ahensya ng gobyerno at mga LGU hinggil sa planong rehabilitation ng Manila Bay. Detalye, hatid sa atin ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang hapon. Matapos ng matagumpay na rehabilitasyon sa Boracay, inaasahan sa kalagitnaan sa buwan ng Enero ang pagsasagawa ng inspeksyon sa waterways ng Manila Bay para sa rehabilitasyon nito. Ayon kay Secretary Royce Simato, target nilang linisin ang Manila Bay para buhayin ang swimming activities at muling ibalik sa dating kaayusan, ganda at kalinisan dito. Sinabi ni Simato na base sa pag-aaral ng mga eksperto, masyadong mataas ang coliform content ng tubig sa Manila Bay, kaya delikado ito sa kalusugan ng mga tao. Bukod sa industrial wastes, masyado anyang mataas ang fecal coliform sa naturang karagatan. Batay sa pag-aaral ng ahensya, tumaas ang coliform level sa tubig sa Manila Bay sa 330 million most probable number o MPN per 100 milliliter. Mas mataas ito sa 100 MPN per 100 milliliter na standard para malanguyan ng mga tao. Will be able to reduce the coliform level from 333 million. If we will be able to bring it down, it really gives a accomplishment for us. So this is our plan for next year, and I am very optimistic that this can be done. So with that, I hope and I pray that all of us will do that in this endeavor that will save Manila Bay and hand over Manila Bay better leader to the next generation. Plano ng DNR na ma-relocate ang mga informal settlers. Natuklasan din ng DNR na naging sanhi ng polusyon ang mga establishmentong nakapaligid sa Manila Bay, gaya ng mga ospitals at ang Manila Zoo na sentro ng atraksyon sa lungsod ng Maynila. Pinangunahan ni DNR Assistant Secretary Daniel Darius Nicer ang water testing ng tubig sa kahabaan ng Estero
di San Antonio, Abad, malapit sa Manila Yacht Club at US Embassy. Anong result? Ano yung lumabas yung Actually po ano lang yun, yung insipidity. ano yung pH? Tsaka yung turbidity, which is the clarity of the ano. and Yes, which is ganun bagsak siya. Bagsak siya. Okay, Bagsak yung turbidity. Yung pH is pasado, no? Pasado yung pH. Okay. Yeah. Through time kasi, pag yung organic matter, whatever it is, papel, or dumi ng tao, or food, pag nag-stay siya dun sa stagnant water, kakainin nyo ng bacteria. So, madadami yung bacteria without necessarily knowing what type of waste that we have. Basta organic siya. Okay, so mag-bloom yung bacteria, magkakaroon ng darkening of the color, magkakaroon ng amoy. So, we cannot get for sure say kung anong waste yung nandun. Basta ang data lang natin is napakataas ng fecal coliform. O, diba? Billionaire nga eh. So, billion of fecal Yung coliform. San Antonio is Yes. billionaire. Yeah, that's a billionaire. So, kaya nga dito yung priority natin, along with the Marala River in Palotondo. Yan yung mga So billionaire. if it's sa class na to, Mm. if it's a billionaire club, bakit hindi nyo pa sabihin na malamang, untreated water yung mga binabagsak dyan from the big building? I cannot say a particular, hindi pwede kong sabihin na Manila so kasi or what, no? Basta, merong mga nag-discharge ng untreated water dyan. Yun ang alamin natin kung sino. Suportado naman ni Manila Bay Executive Director Donna Mayor Cordove at MMDA Chairman Danilo Lim ang planong rehabilitasyon sa Manila Bay. Yung Manila Bay is the final catchment. Sabi ko nga kanina, 5 provinces sa Region 3, 3 provinces sa Region 4A, and yung 17 cities, 16 cities and 16 LGUs ng NCR, lahat yan, finally dito nagde-drain. So if you want the Manila Bay to be clean, i-clean mo lahat ng source. So ngayon, ano ba yung problem na? Una, dun sa liquid waste, sabi nga ni Chairman Lee, hindi lang solid waste ang problema. Is the domestic waste. US Embassy hanggang dito sa Yacht Club, binimaintain na lang yan ng mga personnel ng Manila. 30 yan, araw-araw na nagbabantay dito ng monitor. Pagkatapos ng stretch na ito, pupunta naman tayo doon papunta naman sa Pasay. So makikipag-arrangement din tayo sa Pasay City Local Government Unit. At ganun din ang gagawin natin kasama sila sa paglilinis. Pag malinis na, tatalaga sila ng tao para ma-maintain yan. After Pasay, susunod naman yung Paranaque. So yan po ang ginagawa natin sa MMDA. Isang dekada na ang nakalilipas nang magpalabas ng mandamos ang Supreme Court sa 13 ahensya ng pamahalaan na dapat ay magtulong-tulong para sa pagsasaayos ng kondisyon ng tubig sa Manila Bay. Mula rito sa Manila Yacht Club, lungsod ng Maynila, Nolan Arreola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan, sa report na yan. At maganda kapag ka nangyari pong nagtulong-tulong ang lahat ng mga nandyan po sa Metro Manila, nasa Metro Manila, sapagkat practically lahat pong mga nasa Metro Manila ay contributory sa anumang dumi ng Manila Bay. Alam naman natin na lahat ng sewerage na mga establishmento, ng mga bahay papunta po sa mga estero, yung mga estero papunta po sa Pasig River, and the Pasig River, the only catch basin of this river is the Manila Bay. Manila Bay. Ayan, yan ang problema natin na gustong ayusin, gustong resolbahin ni DNR Secretary Roy Simato, kaya daw siya po ay makikipagpulong sa iba't ibang mga ahensya po ng gobyerno at siyempre yung mga LGU na nakakasako po o nandyan sa Metro Manila. Clarence, yung bed ko, yung music. Ayan. Tuloy. Ito mga kaibigan, puntahan muna natin ang lugar ni partner Jojo Sikat.
Ang DOLE daw po at ang OWA ay namigay ng kakaiba at surprise gift sa tatlong OFW galing po sa Kuwait. Alamin muna natin kung anong klaseng regalo yan. Partner Joe, magandang hapon. Pasok ka! Ikinatuwa ng mga overseas Filipino workers na dumating sa Ninoy Aquino International Airport mula Kuwait ang mabiyayaan ng pamaskong handog ng Overseas Workers Welfare Administration at ng Department of Labor and Employment. Tatlong mapapalad na OFWs na sakay ng Kuwait Airways Flight 417 na sina Aurora Abel Casano, Aisa Ishabil Hussein at Annabel Merto Melencio ang mapalad na nabunot na nabiyayaan ng tig 50,000 piso. Ayon dito sa tatlong OFWs, labis silang natuwa sa natanggap na tig 50,000 piso na makakatulong para sa pagpapatayo ng maliit na negosyo sa kanilang mga lalawigan. Nagpasalamat ang mga ito sa OWA at DOLE sa pagkilala sa kanilang mga nagawang sakripisyo para lamang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga pamilya. Pakinggan natin ang pahayag ng naturang OFWs. Nabigla kasi hindi namin inanasahan na ganito palang ano sa amin. Ang sumasalubong sa amin po, maraming salamat. Maraming salamat Sa gobyerno ng Pilipinas at sa Philpro ng bumubuo ang Philpro sa Kuwait po, sa Presidency ng Philpro sa Kuwait, at sa Jamaica Agency po, maraming salamat kay Ma'am Maricol Abdul. Salamat po. Galing po kayo ng Kuwait? Oo po. Galing po. Pangalan po natin? Aisa Hussein po. Taga saan po tayo? Isabela Basilan po. Basilan. Maranaw po tayo. Kausog po. Kayo po? Annabel Melencio, Surigao del Norte. Surigao del Norte po. Okay. Ano po masasabi natin? Masaya pakiramdam po natin? Oo naman. Masaya. Saan natin gagastusin yung 50,000 natin? Marami na po. Marami na po yun. Pwede na po yun na atuhin. Business at sa... Okay, salamat. Bukod sa kanila, nabiyayaan din ang 10 OFWs ng tig 10,000 pisong gift items at 10 OFWs din ang nabigyan ng Christmas basket bilang pamaskong handog ng OWA at ng DOLE. Samantala, sinabi naman itong si OWA Deputy Administration Arnel Ignacio na taunan itong ginagawa ng OWA at DOLE bilang pagkilala sa kabayanihan ng OFWs at para na rin madagdagan pa ang pasalubong sa kanilang mga pamilya matapos yung ilang taong pagtatrabaho sa ibang bansa. Kasabay nito na nanawagan din si Ignacio sa mga OFWs na dapat na manawaan nila ang paksyon ng OWA at ng mga benepisyong matatanggap nila sa naturang ahensya. Iginit Ignacio na ang $25 na kanilang contribution sa OWA ay malaking tulong para sa ahensya para sa kanilang benepisyo na matatanggap tulad ng scholarship ng kanilang mga anak at iba pang benepisyo. Sa pagsabit naman ng 2019, nais ni Ignacio na palawakin pa ang information drive ng OWA para mas lalo makalikom ng pondo para mas maging matatag ang kanilang ahensya sa pagtugon sa mga OFWs na nangangailangan ng kanilang tulong. Ayon dito kay OWA Deputy Administrator Ignacio, kailangan mas maunawaan na mas nakakarami nating OFW ang function ng OWA at saka kung ano yung mga benefits kasi with the recent developments na very active ang OWA, mayan nakikita mo sa media, kung minsan nagkakalito kung ano talaga yung sa kapupunta sa mas magandang maintindihan mabuti ng mas nakakarami kung ano yung kanilang mga makukuha benefits sa OWA with their $25 for every 2 years nilang membership fee para mas mapakinabangan nila yun. $25 every 2 years? Every 2 years. Na kulang-kulang po, wala pang 2 piso yan sa isang araw. Pero meron ka mga makukuha dyan scholarship, medical assistance. Kasi kadalasan nagkakaroon ng pag hindi masyado naiintindihan kung paano. So, yun ang kailangan nating i-improve yung information natin. Information dissemination by 2019. Kasi kita mo, parang sa ngayon, basta narinig mo lang OWA, ang alam mo, ito ay may hihingin lang. Pero yung kung paano, ano ba itong OWA, hindi natin pa masyado naiintindihan So, alam mo naman, pagka ang communication mo, medyo kailangan mo pang i-improve at nananatiling ganito, nagbubunga siya ng
Yan ang pahayag ni OWA Deputy Administrator Arnel Ignacio. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Thank you so much, partner Jojo Sikat sa report na yan. Akala ko si Ginong Arnel Ignacio ay nasa Pagcor pa. Nalipat na pala siya sa OWA and he's now the Deputy Administrator of the Overseas Workers Welfare Administration. Congratulations. Sana mas maraming matulungan ang naturang ahensya na sadyang yun po ang may obligasyon na alalayan when it comes to the welfare at iba pang mga tulong na pwedeng ibigay po ng gobyerno dun po especially sa mga distressed OFW. Balikan namin po kayo pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.